Nicole. Nicole Abirasto. Sandal mo sana ang ulo mo sa una. What's up, catch up with your boy Tiu Tiu? I'm medyo malito. I'm Jackie. And I'm Stick Princess. Tony. I'm JC. And welcome back to my channel! Mag-chill-chill muna kami ngayon, guys. Char. Sana all chill-chill. Sila Japet na sa isang car na sa car nila Aaron. Pupunta kami ng Love Me in the Sky. Sana all papakita mo. tayong artista, guys. May imimit kaming artista. Sana all. Ako yun, guys. Char. Na-meet nyo na. Hindi nyo ba alam? Na-meet nyo na artista. Char. Joke lang, guys. Pupunta kami doon kasi may binili si Roy na na sapatos sa isang artista. Ang city lights talaga, guys, lalo na sa gabi, may ganda ng city lights doon. Ipapakita ko sa inyo, kaya huwag kayong kukurap. Huwag kayong kukurap. May problema kami. Tumawag sila Japet, parang hindi sila makakasunod sa amin. Doon na lang sila magdi-dinner sa... Ewan ko kung saan sila mag-dinner, pero hindi na daw sila makakasunod kasi nga malayo na din dito, malayo pa sa city kasi to. Baka walang signal, tapos may isang kasama namin, si Yu, may trabaho siya online, tapos mahina daw yung signal doon, so hindi siya makapag-work. Kaya kami na lang muna yung pupunta doon. And so guys, andito na kami. Ganda ng view, no? Pero mas maganda yung katabi ko. Ay, mas maganda. Sana all. Pero mas sexy pa. Yan ba yung sinabi niyong buntis? Yan ba yung buntis? Lo! Lo! Yan ba yung sinabi niyong buntis? Lo! Kasi yung sekreto, Snake? Kasi yung sekreto? Black hair, black body shaper. JC, challenge ka. Challenge kita. Mag-order ka English only. What do you have available pizza, ma'am? For the pizza, we have our best seller, which is the Bay Pizza, calzone and the just per month. Good for... 8 slices, good for 2 to 3 pieces. About this name, what do you want? What do you want? Ay, sarang ka flavor. English! English! Cookies and cream. Any flavor will do. Gusto mo yung order doon, nagsisi? The best Best seller seller? na flavor, yes. Oh? The Bay Pizza, sir. Yes. Sir? Ma'am, nakabrok. Hindi na ko magpanan ang kote kay Giselle. So, wakay ka date. Di guys, di ka kinanglan uyab para malipay ka. Pwede mo ka with friends. First nila, first nila. With friends. Gusto ko ng ng wine.
Baby girl, naipamit niyo mong baby boy. Lalo. Kikilig. Lagi mo smile snake. Ha? Layo niya la prinsesa. Lalo. Oo, sayo na siya. Lalo. Nalain lagi tingog lagi nila. Basta balik. Ay, pistik ka yun. Tuon ba ko nang nami mga sayo-sayo diri sa Cebu kung balik man yun nami grupo. Apil sa mga klase sa doon. Lalo. Okay naman. Okay naman ko. Nasiksi mo kalit og tingog oy. Ila sa moy. Kung anong pangalan? Nicole. Nicole Abirasto. Abi story. Oh, Nicole Abirasto. Asa tigapil lang ni pageant din sa. Kadungog mo sa mga Steffi, Abi ana. story. Ay, Ikso mo di ba? Eh? okay na. Uy, lalo. Sandal mo sana ang ulo mo sa una. Lahir lagi mo smile snake. Ngano man na snake? Ha? Ay wasa. Ay, okay naman bahuay na sawa. Nabusog na sawa. Ang taon para ma-artista mo. Ito ka lakad na, artista na. Basta baga tag na artista ta. Bikan ko, mag-uwo ka na, wakay padulong na. Mamay mapadulong na basta mag-uwo. Okay. Okay. Pero normal naman maulaw pero kaya nun lang. Feel man ako nga na kay talent and passion. Wala mo dani mo. Unsa may mong talent snake? Ang salamat ha. Ano man? Ay kanang salamat sa advice. May kapot ay. So pauwi na kami guys. And alam nyo ba, meron naman akong pampak. Pampak? May isang pampak. Ano yung fun fact? Alam mo ba yung RD ba, artista yun si Dave Pornia, taga GMA. Alam nyo ba, sabi niya, na crush ng manager niya, si Glester Capuno at Ay hindi naman crush. Sabi niya kilala. Crush, uy! Crush, sabi niya sa, ano niya? Crush ang term, uy. Crush, Sabi niya kilala niya daw kasi nanonood daw siya ng vlog namin guys. Pampak pa ako. Ano? Pampak. Guys, alam niyo ba kung gugustuhin ni Glester mag-artista, matagal na siyang artista kasi sobrang daming mga manager na nagme-message sa kanya. Mga kilala guys, hindi lang ako mag-name drop pero maraming mga manager na nagme-message sa kanila ni Japet, like mga sikat talaga guys. And then kung gustuhin lang nila, pwede talaga sila maging artista pero ayaw lang talaga nila kasi mga hard to get. Oh grabe, hindi naman hard to Bakit get. ba Teo? Bakit ba ayaw niyo mag-artista? Actually guys, ewan ko, parang hindi ko talaga feel na mag-artista. Kahit yung pagva-vlog, okay na ako dito. Ayaw ko yung national level na parang nasa TV na gano'n. Hindi ko feel na gano'n. Ay, feeling ko wala pang nakapag-push sa inyo na ma-push talaga ba. Pampak guys, dati ayaw nila talaga mag-vlog, ayaw niya mag-vlog. Pero na-push lang din, kaya yun, naging vlogger. Tapos ayaw niya tumigil sa pagkakasasalita. Dati guys, sa mga vlog ni Roy dati. Actually, 1 year na kami magkakilala ni Roy bago ako nag-appear sa vlogs niya. And yun yung first na may games na with Snake Princess, yung nila Matt at Lazaro. Matt at Lazaro. Yun yung first vlog na nag-appear ako sa... Simula nun, parang nagkaroon ako ng konting confidence, ganun. So, nabibuild talaga yan guys, yung kapakala... Ay, kapakala. Kalapakan! Kakapalan! Napapractice nila yung kakapalan ng mukha guys. Pag gusto nyo mag-vlog, i-practice mo, i-push mo lang yung self just like Snake mo. Princess guys, dati pag may mga show, one word lang yan. Ayaw, pag punta ng stage, kanta agad, tas goodbye. Pero ngayon, sobrang galing na. Tas kahit nag-vlog yan, pwede nang mag-vlog siya lang mag-isa. Actually guys, na ano ko talaga yan dati na hindi niya kaya na mag-vlog Walang mag-isa. kasama. Na walang kasama. Pero na-amaze talaga yung first time talaga na umuwi siya ng Bohol. Tapos nag-vlog siya na siya lang. Tapos maraming vlogs pa yung Baby Girl, no? Mga ilang vlog. Kaya ganyan yung mukha ni Baby Girl guys kasi busog. Inaantok na yung sawa kasi busog na.
Hindi ako pwede maanto kasi magsushoot pa kami. Kaya na nangyari sa atin na mag-shoot tayo ng Palawan. Oo, Natulog. Nafe-feel ko kasi yung buhay ng pagiging artista parang wala kang privacy, ganun. Simula kasi nung elementary tsaka high school ako guys, ayaw ko talaga yung may maraming nakakakilala sa akin, kaya dati parang lang ako, yung nasa gilid lang. Hindi naman sa ayaw ko makipagsalamuha sa mga tao, pero mahihain talaga ako as in sobrang mahihain talaga ako kahit mga extracurricular activities. Hindi ako masyadong sa ganyan. Kaya yun, parang hindi ko talaga feel yung pagiging artista. Okay na ako sa pag-vlog. Hindi din biro yung pagiging artista, kaya hindi ko talaga naisip na ma-artista din kasi feeling ko mahihirapan din ako, ganun. Guys, yung mga vlog ko ngayon, ipapakita namin yung mga banding namin sa squad. Mga BTS. Hindi lang sa Bisaya squad, pati na din sa family namin, ganun. And by the way, sa mga gusto mag-start ng vlog, huwag kayong expect na pag-start nyo, marami na agad manonood ng vlog nyo kahit feeling mo sobrang saya na, sobrang enjoy na ng vlog mo kasi din yan, may perfect timing din for everything. Antay ka lang ng just continue what you're doing, continue ka lang sa pag-vlog. Love what you're doing. Wag ka lang maghabol ng pera kasi yung pera darating din yan eh. Kasi pag pera yung motivation mo, hindi ka magtatagal. Hanggang 1 month ka lang, for sure. Pag yung pera yung motivation mo, naku, hindi makakapera agad sa first month tapos pag-vlog o ilang months. Nako. Hindi pera agad. Unique. Be you. Alam mo ba you yung unique kasi dapat you are unique. So be you kasi dapat pag-stand out ka kasi walang ibang kagaya sa iyo eh. Ikaw lang yung may ganyang personality. Wag kang mag-vlog na dayain mo si Lester, ganito siya magsalita. Ipakita mo kung ano ka. Ipakita mo lang kung sino ka basta sino ka. Ipakita mo lang yung pagiging ikaw. Mas magulo, mas masaya. Ang sekreto lang talaga guys para tumagal ka. Wag mong i-feel yung kasikatan mo. Wag mag-greedy sa pera, wag kang parang feeling mo entitled ka, ganun. Stay kung ano yung mga prinsipyo mo sa buhay, ano yung mga values mo, just stick sa mga values mo kasi yan yung hindi makukuha sa iyo eh. Kasi pag stick ka lang kung gusto mo maging number 1, pag number 1 ka na, feel entitled ka na, hindi ka na mapapalitan. That's the time na pababa ka na talaga. Hindi mo talaga mapiplease lahat ng tao, kaya wag kang magpapa-apekto sa mga masasamang salita na pinabi sa iyo. Yung mga paninira nila, base yan nila sa mga dinidescribe na nila yung sarili nila. Yun lang guys, huwag kayong magpa-apekto sa mga ganun kasi hindi mawawala yan sa ganyan. Lalo na yung mga starting pa lang na ayaw din nila na mag-succeed ka, ayaw nila na maging number 1. Gusto niya yung mas kasama tayo dito sa baba, dito ka lang. ganun. Kaya huwag kayong magpa-apekto kasi hinihila ka lang yung pababa. Kung magpapa-apekto ka, ibig sabihin nagpahila ka pababa. Guys. Pag may nag-backstab sa'yo, okay lang yan. It means nasa likod siya. Kaya nga binabackstab ka kasi nasa likod siya, di ba? Shout out kay Leo Huminig from San Miguel, Alejandro Bakir from Makati City, LJ Dingal from Muntinlupa, Cheryl Vlog, Chilo Pacunla from Polanco, Zamboanga del Norte, Kois Johnny Ralyog, Rhea Alcalde from City of Love, Iloilo, Aldrin Tolentino, Susana Baguio from Ubay, Bohol, Cyrene Magyaya from Matabungkay, Lian, Batangas, Owen Dikina from Las Piñas.